Sa kasalukuyang pagtitipon ng mga abogado mula sa iba't ibang probinsya ng Hilagang Luzon para sa ika-13 pagsasagawa ng Code of Professional Responsibility and Accountability o CPRA rollout at Integrated Bar of the Philippines Northern Luzon Regional Convention. Tinanggap bilang anak ng Kalinga si Chief Justice Alexander G. Hesmundo at Senior Associate Justice Mario Victor F. Leonen ng Supreme Court of the Philippines. Be it resolved, as it is hereby done, that the Chief Justice Alexander J. Hesmundo, the 27th Justice of the Supreme Court, the special dignitary of the province, and naming him as Magmao, which means intelligent and brave. Batay sa sanggunyang panglalawigan resolution bilang 2024-322, iginawad ang katutubong pangalan na Magmao na nangangahulugang intelligent and brave para kay Chief Justice Hesmundo. Samantala, batay naman sa SP Resolution bilang 2024-323, iginawad ang katutubong pangalan na Wanawan na ang ibig sabihin ay brilliant and courageous kay Senior Associate Justice Leonen. Be it resolved, at is hereby done, that Justice Mario Victor Leonen, Supreme Court of the Philippines, the special dignitary of the province, and naming him Wanawan, which means brilliant and courageous. Pinangunahan ni Kalinga Governor James Eduba ang nasabing adoption rights sa Cultural Night ng 13th CPRA Rollout at IBP Northern Luzon Regional Convention noong Nobyembre 25 para sa dalawang panauhing pandangal ng nasabing pagtitipon. Ang pagganap ng 2 araw na CPRA Rollout at Integrated Bar of the Philippines Northern Luzon Regional Convention ay ang kauna-unahang pagtitipon na naganap sa Kalinga na dinaluhan ng mga legal luminaries ng propesyon. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na may bumisitang Chief Justice sa lalawigan. At yan ang balita para sa oras na ito. Ako po, si Reddy Redotan. Tabuk City! Newsbreak!